Parking area nila. Yan ang luwang. Laro kayo na. Nakadali tayo ng mga parts. Isang lapu-lapo sa bit and weight, sinubukan ko. Kaso ang dalang din talaga, kahit bit and weight dito, ang dalang talaga. Yan, itong Barracuda, siyempre sa sa soap bait. Kumbakagin mga parts. Casting ulit tayo. Umaga daw, mag-alas 6. Ito mga gagamitin natin. Yan. First cast. Sana active yung mga isda. Itong dilis ginamit ko mga parts kasi napakalinaw ng tubig. Kahapon sinusundan lang ng mga isda yung lure ko mga parts. Ganda mga parts. Yan, doon tayo. Nandun yung kubo namin. Ganda ng beach na to. Ito yung panalo na spot kung family outing hanap nyo, kasi yung parking lot nandiyan na mismo sa mga kubo. Tuloy nyo ilapit nyo sa sasakyan nyo. Dito kayo mahirapan mag hakot ng mga gamit. Di kagaya doon sa kabila sa Masamere, hakutin nyo pa yung gamit nyo doon kasi hindi makapasok ng gusto yung sasakyan doon mismo sa beach. Medyo masikip pa yung daanan. Mababaw, sabit na sabit. Dito sa kabila, bukan natin dito. So lang malalim ito mga parts. Logi yung lure natin. Kailangan ko pa magpalit. Bukan ko lang kung may Barracuda. Palubugin ko lang mga parts. Subukan ko pumunta doon mga parts. Yan, medyo malayo lang. May ata 600 meters. Antay galing. Yun yung isla na pinupuntahan ko minsan. Yan, doon tayo kahapon. Ikot tayo. Yun, hanggang doon sa dulo. Wala talaga dito, walang kumakagat. Nakagis na ako mga 20 cast na. Dapat ganitong dapat active yung mga isda. Ang aga-aga. Unang kumakagat. Tayo. Dito tayo mga parts sa tapat ng isla na maliit na isla. Itong beach na to. Yan. Medyo kalma dito kasi nakaharang yung isla na maliit. Subukan ko hanggisan muna. Ganda ng view mga parts. Panalo. Ayan yung isla. Ibang lapit lang sa mainland. Ayan mga parts, gusto ko pa lang magpasalamat sa sponsor natin sa GoPro. Bali, naghanap tayo ng GoPro ngayon. Shout out kay John King Robias Tamanyo. Ayan, papadalhan tayo ng cash mga parts. Sana may makita na akong GoPro na second hand.
Second hand lang kaya natin mga parts. Nakakalula kasi yung budget, presyo nun, napakamahal. Kaya sa second hand lang tayo. Sana pabili na tayo ng GoPro at nang mabigyan ko kayo ng quality na video. Pagpasensya nyo muna yung mga video natin ngayon kasi masyadong magalaw. Yung GoPro kasi mga parts, ginawa siya for action talaga. May siya, automatic na stabilizer. In-stabilize niya yung video. Kaya hindi masyadong magalaw. Kaya magandang panoodin. Hindi kagaya sa mga cellphone na malinaw nga. Kahit gano'ng kalinaw at wala naman siyang automatic na stabilizer. Wala din. Yung cellphone pwede lang pang vlogging pagka nakatayo lang sa nyo, mga tripod nyo o camera stand, gano'n. Pagka ganitong fishing, dapat GoPro talaga. Ayan, nakaka 1,500 plus na tayo na subscribers. Salamat po. Thank you mga master, mga parts. Sana lumago pa. Sana makabili na tayo ng GoPro camera. At nang mag-enjoy kayo sa panonood. Shoutout din pala sa mama ko. Yan si John King po, kapatid ko yun. Shoutout din pala sa mama ko at sa kapatid kong babae. Si Angela, May. Mama ko po si Marlinda. Ayan, nakailangagis na ako dito. Hindi na tayo pwede pumunta dyan sa dulo. Dyan sa itong nakukunan ng camera. Kasi bawal na ata. Tsaka mas lalong alon dyan, mas malalaki. Kaya balik na lang ako doon sa isla mga pats. Kabilang isla, doon sa Taytay Island. And mga parts, nandito po yung may-ari ng Herman M Cottage. Ito po si Sir Arthur. Hello. Oh, yan. Ipakita ko sa inyo yung ganda ng beach na ito mga parts. Yan. Yan yung tindahan nila. Yan. Sa lahat ng beach na dito sa Sol, ito yung may pinaka magandang presyo. Kinanbas ko na mga parts. Kaya dito kayo pumunta. Huwag na doon sa iba. Pakita ko yung CR sa kanila. Yan, ito po yung yan, dyan po yung CR nila mga parts. Tapos ang lawak ng parking area dito, yun sa dulo, yun yung entrance. Yan yung CR. Hello. Yan. Tingnan nyo mga parts. Pasok yung sakyan dito sa ibang mga beach kasi hindi nakapasok yung sakyan. Yan. Herman M. Kuya Longby. Subscribe nyo kami sa YouTube ni Tong JR. Napakagaling. Thank you, idol. Sige, idol. Sige. Oh, yan pala yung tricycle ko. Yan yung kubo namin. Ang ganda. Tingnan nyo. Ang cute. Nagliligpit si Mrs. ang kalat. Kristan, kakatapos lang namin kain mga parts. Balik hagis na naman ako. Hello. Yan yung may-ari si Sir Arthur. Ayun na yung kasama natin. Si Master Daniel.
Doon tayo nakahuli ng barakuda kahapon. Yung ibang mga kubo kasi mga parts, ang mahal. Yung tinulugan namin kanina, kagabi, yun. Pasok sa kung mga budget meal lang yung hanap nyo. Kadalasan talaga 1.5 mga kubo dito na pang overnight. Yung sa amin ano lang yun, basta napaka budget meal. Magugulat kayo pag pinuntahan nyo. Tapos may biddings ka pa, papairamin ka ng unahan, kumot, higaan, ganun. Pero pagka pumunta kayo dito mga parts, kailangan may mga ano kayo, may mga gamit kayo tulad ng jug, pag-iigiba ng tubig. May maigiba naman ng tubig eh. Tapos dala na kayo ng uling, ganun. Dala na kayo ng mga ice, kung ano pwede yung dalhin sa sasakyan nyo. Dala kayo ng lutuan. Pwede naman magluto-luto, may mga kalan sila na pwede ipahiram sa inyo. Yung mesa at saka mga upuan, walang problema yun kasi kasama sa ano, sa babayadan nyo na kubo. Yan, hagis ulit tayo mga parts. Time check 7:36. Hagis ng hagis mga parts. Wala na atang isda dito mga parts. Naubos na ni Idol. Naubos na Idol. Rigs Fishing. Hindi na tayo tinirahan ng isda ni Rigs Fishing. Naubos niya na. Mga parts, sila po yung may-ari. Uwi na daw sila ng Manila. Ayan, tatlo sila. Dalawa lang po sila, madam? Sige. Bye-bye. Bye-bye, kuya. Yan mga parts. 11:30. Pauwi na kami. Yung dala namin, ang dami naming dalang gamit. Ay, pinutog. Shamsi oh. Parking area nila. Yan ang luwang. Gandun pa yan sa loob. May mga nakapark pa yan doon sa kaloob-looban na. Dito. Yan. Ano ng parking lot nila. Ito yun mga parts, yung sign na yan, no? Yung nakikita mo, yung mga parts yung nakikita nyo, ano yan, sign papunta lang sa kapag. Yan yung kabila papuntang nasa Miray Beach. Tapos pauwi na tayo, yan na tayo papunta.
Hello mga parts, napadpad na naman kami dito sa ano, Alaminos. Kamsi. Alaminos City. Yan yung mga Red Island mga parts. Kumotong ka na sinasakyan to. Isang dami sila. Ang layo ng pinuntahan namin ang Red Island. 100 kilometers plus. Galing Manawa. Bahay na. Bata, walang sinilas.